Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Maraming salamat po sa sumuporta sa aking YouTube channel at lalong-lalo na po dun sa ating latest upload na Honda TMX 155 sa pagpapalit po ng return spring. Sana po ay marami pong natuto dun sa aking upload na yon. Ngayon guys naman, tuturo ko naman sa inyo yung Kawasaki Rouser 150 NS. Yan guys ay NS 150. Ngayon guys, kung meron kayong ganitong motor, huwag kayong matakot guys magbaklas para hindi na po kayo bumayad. Ngayon guys, ngayon siyempre naman guys, makakalas nyo naman yung cover nya. Kalasin natin yung mga cover at yan yung cover ng tangke. Bali guys, ganyan lang yung itsura ng tangke. Tingnan nyo, yeah, ganyan lang pala. Bali makikita nyo guys, oh, napakaliit lang. Malaki lang talaga yung cover. Ang sakit nito guys, nitong NS 150 na to, ay tumutulo yung langis dito sa base gasket, or kung tawagin ay block. At may link siya doon sa cylinder head. At may link din siya sa top gasket. Kaya ito guys, yung mga kakalasin nyo guys, yan. Ngayon guys, tuturo ko sa inyo yung pagkakalas. Part 1 muna po tayo. Sana po guys, huwag nyo skip tong video. Para po matutunan nyo yung pagkakalas nitong Kawasaki Rouser 150 NS. And guys, kakalasin nyo yung tambutso. Yung mga bracket dyan guys, kakalasin nyo. Sprocket, engine. Ito guys ay hindi po ito kagaya ng 135 na pwede nating dukutin yung cylinder head. Ito guys ay medyo tukod po dun sa ibabaw. Kaya naman guys, kaso nga lang hindi natin mapapakita yung tutorial ng ayos. Kaya ang gagawin natin, ibababa natin ito sa body para madali nating gawin ito. Kasi kung dudukutin lang natin at sikip na sikip at isa pa, mahirap. Kaya dalawa lang naman guys ang engine na tornilyo niya dito, kaya kakalasin na natin. Yung engine support, iisa lang naman, yung dalawa lang naman. Guys, kakalasin nyo yung socket ng stator, kalasin. Kalasin yung engine sprocket. Kalasin yung bolt flange ng carburetor, insulator. And guys, bali 14mm socket ang gagamitin nyo dun sa engine support. Habang nagkakalas tayo guys, shoutout po sa Motor Central ng Candelaria at sa kanilang spare parts man. Shoutout sa iyo, John Ray Fabregas. At syempre sa Motor Central ng Sariaya, sa manager, si Lester Tan. Shoutout po sa iyo na marami. At sa Motor Central Sariaya, shoutout po. Yan guys, kung malapit po kayo sa Quezon, punta po kayo sa Motor Central, Sariaya at Candelaria. Guys, magsimula na tayo. Ngayon guys, nakababa na yung ating makina. Kakalasin nyo yan guys yung top cover. Gumamit ng 8mm socket sa top. Kalasin ng spark plug. Ito guys nga pala, bali 2 spark plug po itong Kawasaki Rouser, para po siyang 135. Kalasin ng bolt grab screw. Yun guys yung tawag dito sa Allen bolt na yon. Ito naman tinatanggal natin. Ito guys, napakasela nito. Kailangan kung papakagatan nyo to ng vice grip, kailangan na yung malambot lang. Pagmasdan nyo guys yung kamay ko, yan. Hindi nyo pwede itong sikipan. Kasi pag sinikipan nyo to, mapupunggal po ito. Alam nyo ba ang tawag dito guys sa katalog nito? Sleeve. Sleeve spark plug. Yun po yung tawag nun guys. Sleeve spark plug.
Ito namang bolt na allen, ang tawag dito sa katalogo nito ay pre-coated socket bolt M8 by 20. Yun po yung tawag dito guys sa katalogo nito. Pre-coated socket bolt. Kalasin ang bolt ng tensioner. Gumamit ng 8mm back wrench sa tensioner. Kalasin ang timing sprocket. Kalasin ang 4 na bolt sa cylinder head. Bali guys, meron pa ditong isang bolt na maiksi dito sa cylinder head. Guys, nag-iisa-isang bolt dito nakahiwalay sa dulo. Bali 5 bolt. And guys, bali 4 valve po ito, 4 valve. 4 po ang kanyang valvula. Guys, huwag kayong matatakot po kung magawa po tayo ng mga iba't ibang motor. Basta may pyesa guys. Bago po ako magawa guys, kailangan may pyesa. Para hindi po mapatambak yung motor. Hindi po yung kalas tayo ng kalas, wala namang pyesa. Mahirap po guys yun. Kailangan bago tayo magkalas, may pyesa po tayong ipapalit. And guys, lampasan yung kanyang stud hanggang block. Alasin ang cylinder head. Yan guys, so kita nyo, nakatap. Guys, bali naka-series lang yung kanyang roller rocker arm. Two-way rocker arm. Yan guys, 4 bulb. Kalasin ang chain guide at kalasin ang cylinder head gasket. Kalasin ang block. Halos kagaya guys ito ng block ng kinalas natin nung nakaraang RE200. Halos din nagpapanlayo yung makina niya. Yan guys, yan yung tumutulo. Bali, yung ating gasket nasira na. Kaya malakas na po yung link nito. Ngayon guys, magkakalas tayo ng kabaa kasi yung side gasket, sira din yung side gasket. Papalitan din natin ito ng side gasket. Dahil nakakalasin na natin itong side gasket, dito na tayo magta-timing sa kabak guys, para hindi na tayo magkalas ng magneto. Yan guys, sira yung gasket dito sa part na to. Yan. Tuturo ko sa inyo guys yung discarding malupit na naman ang ating top center. Yan guys yung toaster at clutch bearing.
Kaya kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel at nagustuhan mo yung aking mga video, subscribe, like and share. Huwag mo kakalimutang pindutin yung bell para ma-notify ka sa aking mga ginagawa. Guys, hanggang dito na lang tayo. Abangan nyo yung part 2.